Gusto nyo bang makilala ang inyong business, kumita, sumikat at maging patok online or TV? Get more customers and grow your business. Advertise now. From the studios of Litter News Philippines, Errol Dakabe of Tamaong Aset. Ating palatuntunang Kamaong Asero, muli magandang hapon po sa ating mga suki, mga nasa Metro Manila. Ayan, at sa iba't ibang lugar pa sa buong kapuluan. Ang ating programa po ay napapanood ng live sa Litter News Philippines at sa ating personal wall na Errol Consulta da kami. Plus, it will be telecasted mamaya pong alas 5:30 ng hapon hanggang alas 6:30 sa Pinoy Extreme Channel. Ang Pinoy Extreme Channel po ay nasa Signal Cable Channel 106, Sky Cable Channel 217, Cable Link Channel 59, and Destiny Cable Channel 84 at sa limandang pang mga iba't ibang cable companies nationwide. Alright, sige po. Basahin ko lang itong isang message sa atin. Magandang gabi po. Ako po si Arnel na humihingi ng tulong. Ano ba ito? Manghiram ako ng 1,000 pambili ng gamot sa kidney. May ganon. Teka muna. Nasa linya na po natin si Assistant Secretary and MMDA spokesperson Ma'am Celine Pialago. Ma'am Celine, magandang hapon po. Errol Dakabe po sa Litter News Philippines at sa Pinoy Extreme Channel, Madam. Yes, sir. Magandang hapon po sa lahat ng listeners natin. Magandang hapon po. Ano po yung update sa sinasabing road diet natin? May pagbabago daw sa plano po ninyo, ma'am? Actually, sir, kanina ho kasi sa Metro Manila Council, maraming bagay ho yung napag-usapan. Ano? Yes. Hindi naman po lahat ng bagay, sir, na aprubahan. Mm-mm. In fact, nabigyan lang ho tayo ng pagkakataon na mapag-aralan po yung road diet. So, in short, hindi po naaprubahan? Wala pa po, sir. Wala pa. Po yun. Alright. So ano po ang mga naaprubahan ng Metro Manila Council meeting, ma'am? Una ho, yung pagsuporta ho sa resolution ho to support Manila Bay Cleanup. Susunod ho, resolution to review the Lina Law, which is very important po sa usapin ho ng mga informal settlers. Resolution ho to study the road diet policy. Yun ho yung mga napag-usapan. Opo, resolutions po yan. Sa papel po yan. Paano pang execution? When you say resolution, ano po ang makikita po dyan ng taong bayan, Ma'am Celine? It's just a supporting document na nagkaisa Yes. ho yung mga that they are supporting the idea. So basically, wala mong regulation na Opo. So, doon po tayo sa clean up na rehabilitation po ng Manila Bay kasi Metro Manila mayors are in Metro Manila, of course. Nandiyan yung Manila Bay. Ano po ang gagawin ng mga Metro Manila mayors? Sir, yung sa Manila Bay cleanup po kasi, yung ating mga mayors po, sinusuportahan ho nila yan. Dahil ito po ay proyekto ni Pangulong Duterte, number one. Yes. Pangalawa, sir, yung papilang ho ng MMDA dito, sir, ay of course, yung mag-provide ng resources at manpower. Yes. In fact, nasa 1,000 ho yung MMDA personnel na dumadaho nung launching nung linggo. Nasa 346 ho yung mga individual volunteers natin. 1,185 po yung mga government groups at yung iba naman hong mga civilian na nag-volunteer ay nasa 194. Opo. Madami-dami pero ngayon po ang ginagawa natin ay sasagawa tayo ng underwater inspection. So titignan ko kung gaano pa kalalim, kadami yung basura. Sir, yung efforts ng MMDA. Doon ho tayo pumapasok. Meron din ho tayong mga sanitary enforcers na nagpapaalis ho ng mga street dwellers na doon natutulog, doon tumitira, nagkakalat. Yeah. Napag-usapan ba, Ma'am Celine, yung individually sa kanilang mga lugar o mga lungsod? Kung ano ang improvements din na gagawin nila kasi they're part of the council. But pagbalik po nila sa kanilang mga lungsod, may mga dapat silang gawin. Yes, sir. Ang mga mayors naman po natin ay pudusa nagsabing they will support and cooperate. Of course, they have to monitor the 35 step po linking Yes. to Manila Bay. Kasi po, yung 35
Esteros na yan, kasama pa ho yung ilang rivers natin. Yes. Yung Marikina River, etc. Lahat ho yan, bagsak ho yan, sir, sa Manila Bay. Tama po Eh, kayo. Kaya nakikita ho yung linis ng Manila Bay ngayon kasi po low tide. Mm-mm. So pag tide po yan, sir, yung Yeah. basura sa dagat, ibabalik lang din ho sa atin yan. So makikita pa po natin yung basura na meron. Mm-mm. Well, anyway, sir, so ayun po. They will help us to help us in monitoring their own esteros as well, sir. Okay, very good. Sige. At kailangan po talagang pagtulong-tulungan ng anumang bagay, especially yung sinimulan na yan na clean up ng Manila Bay. Napakalaking development mo dyan pagka nagkaroon ng napakagandang resulta yan. At Yes. malaki ang Opo, papel kaya ng nga bawat po, isa. sir, Opo. yung LINA law Mm-mm. na pakapul sa mga informal settlers, Opo. nagkaroon ng resolution supporting to review the LINA law, which RA 7279. Yan ho yung batas patungkol ho sa mga informal settlers, which is alam mo natin, yung mga informal settlers ho natin, contributory po sila sa Tama. mga basura. Yeah. So, kasama ho yun sa napag-usapan kanina sa council. Madagdag ko lang, sir, na wala lang ho sa akin, tatlo Apo. lang ho yung nabanggit kanina. Pang-apat pa po dun sa napag-usapan yung resolution urging the passage of uniform anti-jaywalking ordinances po sa Metro Manila. Ano pong mangyayari po dyan? Kasi may mga individual ordinances nga ng jaywalking. Parang violation sa traffic, sa Yeah. number coding, sir, iba-iba. Yes. Iba-iba yung mga nasusunod, ano? So, this time ho, sa usapin po ng jaywalking, Mhm. so yung kung magkakaroon man ho ng ordinance, it should be uniform this time. Oo. Sino na ang mangunguna dyan? MMDA na, hindi na LGU. Sir, so jaywalking, kanya-kanya pa rin po yan, which is because we have this local government code. Mm-mm. Pero pag-usapan man ho yung fine, uniform na dapat. Pag 2,000 with seminars, Oo. 1,000 community service, yun ho yung magiging applicable na fines and penalties sa mga violators po ng jaywalking. Ayun, alright. Any more relevant information, ma'am, na nais po natin i-share sa ating mga manonood ngayong hapon? So far, sir, yun pa lang po. Puro resolutions lang po yun supporting and reviewing existing laws and policies to strengthen the policies that we have. Yan pa lang, sir. Malaman po ninyo sa susunod na Metro Manila Council, kung aaprubahan ho, for example, yung road diet, etc., then we will update you again, sir. May nag-text, ma'am, dito kung saan daw po kayo, ma'am, nagpapa-facial at napakaganda raw ng kutis ninyo. Naliligo lang, sir. Naliligo lang po ako. Ma'am Celine, thank you so much for your time. Sa ulitin po. Salamat. Anytime po, anytime. Maraming salamat po. Assistant Secretary Celine Pielago, ang tagapagsalita ng Metro Manila Development Authority. Tuloy tayo sa ating palatuntunan. Balikan natin yung ating survey question. Matured na ba at matatalino na ang mga botanteng Pilipino sa ngayon? What do you think, mga kaibigan? Tulad pa rin ng dati na kung sino ang may iduduldul na pera, lalo't ipinatawag ni Kapitan, ipinatawag ng leader, binigyan ng 100, 500, 1,000. Kahit po mga magnanakaw, kahit mga kriminal, ibinoboto. Ano ngayon? Iba na kaya? Welcome po ang inyong opinion sa ating palatuntunan. Kamao nga 0 na po. 0927-494-2175 and 0949-736-5000. Samantala, may kakausapin po tayong magsasaka galing po sa Camarines Norte. Pakinggan po natin ang kanilang hinaing sapagkat medyo mabigat ang kanilang pinoproblema. Nasa linya na natin si Ginoong Monro Pabia ng Jose Panganiban, Camarines Norte. Sir Monro Pabia, magandang hapon po. Si Errol Dacami na po ito sa Leader News Philippines at Pinoy Extreme Channel. Magandang hapon din po, sir. Opo. Aha. Papasalamat na nabigyan sa kapatid ng kakaingan po namin dito sa Camarines Norte. Medyo masama lang yung signal natin. Parang namimilipit. But anyway, let's try our best to bring this issue in the public. Sir Monro, ano nga po ulit yung pinuproblema po ninyo dyan? Kayong mga magsasaka ng nyog sa Jose Panganiban sa Camarines Norte, sir? Ito ano po,
sobrang baba naman po ng kupra na. Nasa 18 na lang po hanggang 17 yung kupra. So kayo po ay mga nagtatanim ng nyog. Ang problema po ninyo ngayon, as you are telling me, ay yung sobrang bagsak na presyo ng kopra. Tama po? Sobra po talagang bagsak. Hindi na po kami makasabay doon sa presyo ng mga bilihin. Sino po? Saan niyo po ba? Yeah po. Isang buwan po paghihintay namin. Opo. Wala na po kami budget sa paghihintay sa sunod na buwan. Sa isang taon po ba, ilang beses kayo nakakakopra sa Mang Monro? Umaabot po ng 4 hanggang 5 beses po. Ay, Apo. kaso nga po, napakaliit naman ang halaga. Oho. Hindi po tumatagal yung budget namin sa pagkain lang. Opo. Sa isang kuprasan po ba, sa inyong panig ay magkano naman ang benta po ninyo? Ganito po nga pong presyo na 18. Apo. Ang 1,000 po, 4,000 na lang po ang halaga noon. So, kung yan po ay trinabaho po ninyo sa loob ng ilang, kumbaga ay good for 3 months na paghihintay, oo, i-divide nyo sa 3 months yung 4,000, wala na talaga. Opo. Wala na po talaga, naghihintay naman po kami ng 1.5 buwan para mag-harvest. Saan nyo po ba ibinibenta yung sinasabi nyong mga kopras na bagsak ang presyo ngayon? Yan po sa mga may negosyante po dito, mga nagbubuy-bili, katulad ng mga Chinese dito. Yan ang problema natin kapag yan ang problema natin kapag ang produktong Pilipino dinadaan natin sa mga middleman na mga barat. Yan pa, mga Chinese pa palang bumabarat ng todo. Instead na mabuhay kayo ng maayos, ay sila ang nabubuhay. Nailapit nyo na po ba yun? Nailapit nyo na po ba yun sa munisipyo po ninyo, sa Municipal Agriculture Office? Lumapit na po kami, tapos sinisip pa kami dahil bakit nyug lang daw po ang inaasahan namin. Mm. Sabi po ng LGU, daw po, ang inaangkat daw po ngayon ng ibang bansa yung kape at saka yung kakao. Mhm. Tapos daw po yung kupra at saka yung hindi na po pinapansin dahil nagalit po daw yung Amerika sa Pilipinas. Gawa na nakipag-away daw po si Duterte. Mm. Hindi na po kumukuha ng kupra dito at saka ng langis ng United States of America. Yan ang sabi ng Agricultural Office sa inyo. Kaya sabi, kaya nagtanim po ako ng maraming kape. Apo. Maabot na po na kulang-kulang 1,000 ang naitanim ko. 5 years pa yung makakalabangan. Apo. Kaya wala po kami mapupuntahan dito dahil hindi mo sila nagbibigay ng tulong na financial sa amin. Mm. Hindi man po ako miyembro ng POPI. Kaya sabi ko, paano na pamilya ko? Gaano ba kayo karaming mga magtatanim ng nyug po dyan sa Jose Panganiban sa Camarines Norte, sir? More or less. Kulang po 90% ng taga-Jose Panganiban. Magpupupra po talaga ang inaasahan. Dahil dito sa Camarines Norte, Apo. halos 90% magkukunat industry ang Alright. Ang hanap buhay. Apo. May tinuro nga po yan ng market force, ano? Bagamat may paraan naman po yung mabigyan ng solusyon ng pinoproblema nyo, mga Monro Pabia, ano po? Makikipag-ugnayan tayo sa mga taong so, meantime, salamat po, Mang Monro. Opo, salamat po sa inyong pagtitiwala at may panawagan po kayo. Go ahead. Sige. Po, ay yung panawagan ko lang po, yung na-interview po si Mr. Dominic Valentin. Sino yon? Baka po, sabi ko, baka may ibang opsyon na... Sino po yon? Sino po yung Doming Valentin na yon? Yung po yung sa Pagsasaka Foundation, ibang na-interview po. Hanap tayo ng ating kakausapin. Kami na ang bahala, Mr. Monro Pabia. Ano po? Salamat po sa inyong pagtitiwala. Maraming salamat po, sir. At tatanungin ko pong malaking utang na loob po yung pagbibigay niyo ng tulong sa amin, sir. Alright. It's our pleasure. Ko po makakalimutan yun at ipagpapanalangin ko po sa Diyos na lalo po kayong pagpalain, sir. Sa ngalan po ng mga magsasaka at sa ngalan ng serbisyo para sa aming mga kababayan, gagawin po namin. Salamat po, Mang Monro Pabia. Magtawagan po tayo ulit. Thank you po, sir. Thank you. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Problema po ng mga magsasaka ng nyug sa Jose Panganiban, Camarines Norte ang ating pinakinggan. Tinig po yun ni Mang Monro Pabia. Humihingi po ng tulong.
to sum it up, ang presyo daw po ng kopras nila doon, bili ng mga incheck na namimilit, binabarat po ang kanilang kopras ay 18, 17, 18 pesos na lamang. Dati raw nung si Pinoy pa ang nakaupo, sabi niya, ay 40 pesos daw po ang kilo ng kopras ayon sa kanya. So tingnan natin kung paano tayo makakatulong dyan. Alam niyo po, ang anumang problema may solusyon. Ano? Kapag ka ang problema ay wala ng solusyon, huwag na natin problemahin. Pero kami po ay naniniwala ng kada problema may solusyon. Balikan ko po kayo. At sa pagbabalik po natin, mag-break muna tayo or tawagan na natin si Marvin. Tawagan na kaya natin para hindi sayang, ano? At dire-diretso muna tayo. Balikan natin yung ating survey question. Matured na ba o matatalino na ang butanteng Pilipino ngayon, mga kaibigan ko? Ano po ang inyong palagay? Ano po ang inyong masasabi? Tawag po kayo, mag-comment po kayo sa ating comment section ng Kamaong Asero sa Leader News Philippines. At ng mabasa natin ang inyong pong mga... Parang nahihiya yung ating mga viewers, ano? Bakit nahihiya sila? Huwag kayong mahiya at huwag kayong manatiling nakasilip. Presi Tampo, sabi niya, hopefully, yes, dapat maging mautak na ang mga botante. Reginald Bico, medyo hindi pa. Ipinapalagay na matalino kung andyan naman ang Smartmatic na hawak ng mga dilawan. At wala din may mapadin na Magic 12 kay alaga dating President Bam. Okay. Hindi ako pabor, iboto ang mga may plunder like Revilla, Jinggoy, Enrile, whether yan ay dilawan or DDS. Pag plunderer ka, dapat managot ka sa batas. Like you, Mayor ng Maynila, Reginald Bico. Thank you. Sige, yan ang ilan sa mga sumasagot sa atin. Yan, marami pang iba. Prince Russell, matured, pero madami pa din ang nasisilaw sa pera at sa personal na pabor na balak hingin sa kandidato. Dapat maging matalino kung di maiwasang tumanggap dahil sa pangangailangan, tanggapin, pero iboto ang karapat dapat. Tama ka. Alright, sige. Thank you, Prince Russell. Kaibigan, tuloy tayo. Nasa linya naman natin si Mr. Marvin Sulit, yung ating tinutulungan sa paghahanap ng dalawang nawawala niyang pinsan. Balikan nga natin ang ating kumustahin. Mukhang may magandang balita na, no? Sir Marvin, magandang hapon po. Sir Marvin. Magandang hapon po, Sir Errol. Magandang hapon, sir. Kumusta na po? Ano pong magandang balita? Sa awa po ng Diyos, nakita na po namin kagabi yung dalawang pinsan ko sa Greenwood Subdivision sa Barangay Paliparan, Dasmariñas, Cavite. Sino daw po ang tinuluyan nila doon? Bali po, nakituloy po siya doon sa dati namin pong kasambahay. Aha. Kumusta naman yung dalawa? Sa awa ng Diyos, okay naman po at ligtas po namin nakuha. At sa ngayon po, nagpapahinga na po sila. Opo. So very good. At nakauwi na yung dalawang mong pinsan. Opo. Yung binanggit mong medyo sensitibong bagay, nadala pa pabalik? Bagamat may kulang na po, ang habol po naman namin ay talagang yung dalawa po. Yung pera po, hindi na po importante sa amin. At yung kaligtasan na lang po ng dalawang pinsan namin ang talagang priority po namin. Tama po. Yung kanilang welfare ang mas mahalaga. No? So sana wag na nilang ulitin yun. Pag napagalitan, dapat tanggapin nila ang mga pangaral sa mga kabataan ngayon. So, Sir Marvin, maraming salamat po sa inyong pagtitiwala sa Leader News sa Kamaong Asero. At maraming din salamat po sa buong pwersa po ng Kamaong Asero dahil po kung hindi dahil sa programa nyo ay siguro mapapabagal po ang paghahanap sa pinsang ko. At napakalaking tulong po sa amin ang pagpapalabas nyo ng balita at natulungan po talaga kami 100% po na feel namin na nandyan kayo at tinulungan kami. Maraming salamat, Sir Marvin, din sa tiwala. Ulitin ko, huwag kayong magdadalawang isip. Anumang bagay na naisip po ninyo na makakatulong ang Kamaong Asero sa Leader News, sa Pinoy Extreme Channel, feel free to call us.
Salamat po, Sir Errol, at God bless po. God bless po sa God inyong bless lahat din. po. God bless din. Sir Marvin Sulit, maraming salamat po. Maraming salamat. Mr. Marvin Sulit ng Santa Rosa, Laguna. Good news ha, good news. Na-locate na, nakauwi na po ng tahanan nila yung kanilang dalawang pinsan, si Felicity at yung isa pa yung kanyang pinsan pang isa. So, home and safe. Very good, very good. So kayo pong may mga pinoproblema, baka makatulong po kayo, kami sa inyo. Tumawag po kayo rito. Wag lang pera ha. Wag lang pera at kami po ay naghahanap din ng pera. Pero ang perang hinahanap po namin ay yung perang legal, perang nakangiti. Hindi po kami tumatanggap ng perang umiiyak. Okay? Sige po. At by the way, nais ko pong ipabatid po sa inyo mga kapatid ko at mga suki na patuloy po ang paglilikom po natin ng ayuda para po sa pagpatuloy ng Mission Tabang Tugang. Very soon ay babalik po kami doon sa Tiwi Albay para asikasuhin po ang paglilipatan nung 200 nasa evacuation center na dapat po ay makalabas na po doon kasi ginagamit po yung mga school classrooms. Dapat magamit po ng mga estudyante. At nga lang, ito pong mga pamilyang 200 na dapat po nating matulungan. In fact, 500 po yan. So, nais po namin ikatok sa inyo mga puso. At balak po namin, magkaisa tayo, magtulong-tulong po tayo, makadesenyo ng mura pero durable, matibay na bahay pag matutuluyan po nila. At maghahanap po kami ng tao na may malawak na lote po din. Pakikiusapan natin, mabili po ng mura lamang at discounted para matuloy na po yung relocation project natin sa mga nasalanta ng flash floods at landslides ng Bagyong Usman sa Tiwi Albay. Muli, kami po ay nagpapasalamat in advance sa mga tulong po ninyo na idadagdag sa ating patuloy na paglilikom po ng mga suporta. Para po sa inyong dagdag na katanungan or kung may impormasyon kayong nais malaman, i-PM nyo lamang po ang ating Mission Campaign Manager, Angie Puso. Ayan. So she can explain to you, she can provide you with additional information you wanted to know. Ano? Para po sa Leader News Philippines, Pinoy Extreme Channel, Mission Tabang Tugang sa Tiwi Albay. Balikan ko po kayo mga suki pagkalipas po ng ilang importanteng paalala. Magbabalik si Errol Nakame sa Kamaong Asero. Bring your business over 1 million TV or online. Reach your target customers anytime, anywhere. Your brand on TV or on the web. Get more customers and grow your business. Advertise now.